Alis na kayo tika, alina sakay na kuyugi ko mga tuta sa bukid. At tuta dito slami ang hangin sa lugar nga tuta sa langit. O gana. So muna mo kuya. Alright. Wala man ako man ang hate sa ano. So master? Go down pa. Oo. There you go. Oh, hagdan. Master, asa dire yung sapa, master? Sapa asa nara? Karon day. Ah, mag-tour guide ay gapon, master? Ano man? Layo? Mayroon na tour guide. Uy. Layo? Ah, layo di day. Yeah, wala mo kay dito kuya. Dili ta madisturbo dito kay kita tanduha. Wala na kuyain kung gusto magawa. Kami mga pobre dire kay kuan. Ang mga dato tudlo ang pinobre. Ya kaming mga pobre ani, kuya. Kami mga pobre asa may butang. Ang perming itutukan sa akong mga mata. Hindi ko mapatika. So rasa alas 2 pam siguro no. Nga kana 207 kuno 207. Nindot atong lighting dire yo. Hey! Find the place, master. How do you find? I find it in Google. And Facebook. Di juga mahasol dito. Ako'y bahala imo. Palit at pagkaon na imong paborito. Sugod tag alas 8, laos tag alas 3. Di ma-stress, ako'y S. Dagkuti na kay tunaw na ang panahon. Chill sa Mountain View, grabe kagabon. Pagawas na ang tequila, basog lemon. Singot ng gawas, lamig kag lawas. So wa mo kibaw diri, wa mo kita nga nay ulo diri. Ulo ay ulo. Ah, ano? Ng kambing. Oh, ulo ng kambing. In Barangay Bonbon, papunta siya ng or Barangay Bonbon, upper side ng Cebu. B-roll gyapon na day? Ha? Mga 1 million ka B-roll na yun. Yung 10 seconds ra na, i-upload. Okay, 1 2 3 go. Quatro ni ha? Wait, sabi ito. Muna yung kuha ng Chillin' ta diri, vibe na mo ka G. Chillin' with my fucking homies. Chillin' ta diri, vibe na mo ka G. Maong bay, chilla. Sojo! Pagkakaman! Straightforward agad diri. Walay daghang langas. Payagra, kanang di ragod kayo kuan. Ya, naray katulganan, naray bed, habol. Mungkawin kilami. Let's eat this love. So mo ni ako ang pwesto diri na. Actually upat ni kabok diri ni ako diri. Chulaisyo. Oh Java. Sir, naman ka dira sa picturing ni Sir B. Oy! Okay ra gid master. Ay, hampi-dampi ay. Hampi-dampi sat on a wall. Hampi-dampi. Unsubscribe ha. Hampi-dampi no. Chillin' with my fucking homies. Chillin' ta diri, vibe na mo ka G. Maong bay, chilla. Chillin'
mas wala ka na say. Kita man ang ikaduha. Kita man ang ikaduha na shit. So doha ang share mo sarap dapat ako share man. Oy, nakakita na witch ka. Oy, di ba? Ang katawa maong kung gusto kang malipayon hala sige sabay basin taod-taod makaingon ka kay sabay kay galug. Oo, kabot sa fagfag na. Ang bago naman sa tradisyon. Maho na tradisyon? Yes, let's go. Oy, maho naman. Saka na ko dito sa babaw kay para sa dito. Mahaw na. Naginit dari kay. Oy, slide kayo ba? Oops. Handa no. Ito gikan. Na siyang pidampi ay kuhan ba yan siya giniha nalamba ka ginihaster no? Yay! Team Fighter! Congrats sa inyo ang MV Do oh so nice yun na lang pagka ko oh Do. Silang kumanta. Ganun ka to niya. Yeah, sila. Tacho. Look. Hoy, mga ating fighter kasi nag-compose yung kan. Palihog. Pagawa kami ng kanta be. Guys, Simon Carl good. Simon Carl no. things natin ba? Hoy! Nice. Nice one. Kami ang team fighter. Hey, Kami ang RBSO. 1, 2, 3. Kami ang team fighter. Mga vlogger na fighter. Woo! Kayo ang team fighter. Kami ang RBSO. Hoy, guys, congrats sa inyo. Congrats. Idols. Alright. Wala na, talo na tayo. Panalo na sila. Hoy. Hoy, kasi Daisy mo na mo kanta. Hoy, dili mo ni contest mo ta makikontest sila ha. O ta ho. Dili. Hoy, nalipay mi ninyo mga master. Hoy, mga idol naman na mo. Hindi tayo nakipag-compete sa team fighter. Doon tayo sa ako. Atutadatos lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Dili ko tanaw kayo.